Metong niya namang barangay captain ing Pemaril at Petera king Pampanga. Apin niya Kapitan Norberto Lumbang ning Lakyos Arayat. Base king report na ning Philippine National Police o PNP, bandang alas 8:30 na ning bengi niting Domingo, August 11, milyari ing karumal-dumal na krimen. Habang si barangay captain na Norberto Lumbang ay nasa loob ng barangay hall ay isang Toyota Black Toyota Innova ang huminto at bumaba doon ng mga armadong lalaki at pinaputukan nila itong biktima at kaagad na tumakas sakay nitong nasa ating Toyota Innova. Agpangkang spokesperson na ning PNP ay Police Colonel Jean Fajardo, kaya being politika kareng lalawendang sangkan ot medapat siya ing krimen. Bayo na naman liban Lumbang ing politika at tatanda ng meging yang leader na ning komunistang grupo a revolusyonaryong gerilya ng Arayat. Kaya titingnan din natin kung ito ba ang insidente na ito ay related sa papalapit na pag-file po ng Certificate of Candidacy dahil hindi natin maiaalis na ito pong ating biktima na kasalukuyan pong barangay captain na po niyang barangay Lakyos ay sinasabi ay umuubong at naririnig natin na may plano na tumakbo bilang vice mayor. Hindi rin natin i-discount yung possibility, yung personal grudge na maaari din naman natin na i-consider. Naliligad Fajardo, dati ng maging direktor ning Pampanga Provincial Police Office, kaya being balena ning Arayat kareng karelang pakabanten, uli na ning kasalaysaya nanini kareng rebel groups ang pong private army. Matagal na pong insurgency free ang Pampanga, subalit sabi nga natin, may mga binabantayan po tayo, mga ilan na munisipyo dyan. Siyempre kasama na dyan yung Arayat because of history will tell us na may mga insidente dyan. Kaya naman ito ang pinag-iisipan ngayon ng Regional Police 3 para nga po dagdagan in terms of deployment. So sakasakali, lalong-lalo na po pagkatapos po ng insidente na ito, ay sigurado po na magdadagdag po dyan ng deployment para maiwasan at masundan pa po itong insidente na ito. Dagdag na paning opisyal, memo unong Special Task Force bang tumutok kay kaso ng Kapitan Lumbang. Samantala, payabot na namang Arayat Mayor Madeth Alejandrino ing kayang pamakirame kareng pamilya na ning miangubi ang kapitan. Makasadyaya naman kanong kimot ing lokal na kapanibalan bang mabilis akwaing katalarwan para king miangubi a opisyal. Nanyarang kumudin po ka rin ng kapulisan, sana garantang gawang pong paranan para katarungan niya pa kay ko purang CCTV nung ka rin la po dinalandeng Pemaril kaya payabot ko mo rin po yun tapos puso ko pong pamakirami ka rin buong pamilya na pong Kapme Lumbang. Keng exclusive phone patch interview kang Alejandrino, keng programang Abak na Balen ng CLTV 36, bistaman ela kanumi aliado, sinabi ning pamuntok ning Balen, ning Arayat, ang masantigyang megobra antimong Kapitan Ilumbang at asamas ne ing karelang baryo. Kung malago naman po yung gagawa na king barangay na maging malinis yung barangay, maging payapa yung barangay na ko rin po balo, bakit milyari kayo yan? Manwala ya naman kano, Mayor Madir, politiking sangkan na ning pangamatayan ng Kaplumbang. Nilino na namang Alejandrino, aalayang kebaluan, king milyari. Paniwala ko po, wala po kayong politics yan eh. Kasi po muna po, dahil pwedeng pagkayang po kyan, uling kamamatay na ng asawa ko pa. Magpasalamat ko po at sinabilang buhay, anong po palang mga piya. Baka may itong niya pa pong pag-isipan daw. Samantala, atatanda ng adwa pa mong bulan ng milabas anyang Pemaril at Petere mo naman dinge pa may kilalang suspect, Barangay Captain Matt Ryan Gazin de la Cruz ning San Pedro Cutud, Ciudad San Fernando, Pampanga. Kiabay Paulo G. Santos, aking kakayong talasuyo Justin Dizon, ating pusong makabalen.